Hello guys! Napakasimple lang po ng ating lulutuin ngayon. At ito po ay chili garlic oil. Kaya kung mahilig po kayo sa maanghang at samahan pa ng crispy na bawang, siguradong perfect po ito para sa inyo. Tara, simulan na natin! Una po natin gagawin ay pipinuhin lang po natin itong ating sili. Nilagyan ko lang po to ng 1/2 cup na mantika. Ang ginamit ko po ay vegetable oil. Yan. Tapos gagamit lang po tayo ng food processor or di naman kaya ay blender. Pero kung wala po kayo ng mga to, okay lang po kahit na mano-mano yung pinuhin yung inyong sili. Basta make sure lang nagagamit po kayo ng disposable gloves para hindi po maanghang sa kamay. At kung blender naman po ang inyong gagamitin, dapat po na hindi nyo na po ito gagamitin sa pag-shake ng ibang pagkain. Kapag ginamit nyo na po itong pang blender ng inyong sili. Yan po yung magiging itsura niya. Then, sa atin naman pong garlic, ganun din po, pipinuhin lang din po natin to. Okay, pwede na po tayo mag-start magluto. Yan, painitin lang po natin yung ating kawali at lagyan po natin to ng mantika. At make sure po na low to medium heat lang po yung ating apoy sa pagluluto. Yan, gumamit lang po ako ng toothpick para makita kung mainit na po yung aking mantika. Then, pwede na po nating ilagay yung ating bawang. Yan, haluin lang po natin. Then, lulutuin lang po natin to for 8 to 10 minutes. Yan, halu-haluin po natin para hindi po masunog yung ilalim. Hintayin lang po natin na medyo mag-brown po siya ng onte, tapos pwede na po nating ilagay yung ating sili. Yan, kapag ganyan na po itsura niya, pwede na po natin ngayong ilagay yung ating pinino na sili. Pagdating naman po sa mantika, pwede po kayong mag-add kung gusto nyo pang dagdagan ng mantika. At sa sili naman po, kung gusto nyo naman po na super anghang talaga ng inyong chili garlic oil, doblehin nyo lang po yung sili na nilagay ko sa recipe na to. Okay, pwede na po natin itong timplahan. Ilalagay na po natin ngayon yung suka, asin, asukal, at oyster sauce. Then, haluin lang po natin mabuti. Haluin lang po natin itong mabuti para matunaw po yung asin at asukal na nilagay natin. At lulutuin lang po natin to for 5 minutes or hanggang sa makita natin na luto na yung ating bawang. Dapat po na mayat maya na po yung halo natin dito para hindi po masunog yung ating bawang. Ayan, mukha na pong malapit na siyang maluto. Okay, kapag ganyan na po itsura niya, pwede na po nating patayin yung apoy. Tapos, tuloy-tuloy pa rin po tayo sa paghahalo. Yan, mga 1 to 2 minutes. Para hindi masunog yung bawang. Kasi kahit napatayin natin yan, magtutuloy-tuloy pa rin na maluto yung ating bawang dahil mainit yung ating mantika. Kaya para hindi masunog yung bawang, hahalu-haluin lang po natin siya. Ayan, tingnan nyo. Yan, bumubula-bula pa yung mantika niya kahit na pinatay ko na yung apoy. Ayan, kaya dapat hahaluin po talaga. Palalamigin lang po natin to, tapos pwede na po natin siyang ilagay sa isang bottle jar. Make sure lang po na naka-sterilize yung inyong bottle jar para mas matagal din po yung lifespan ng inyong chili garlic oil. Pero sa amin po kasi 2 to 3 months lang, nauubos na namin yung aming chili garlic oil.
Kaya hindi rin ako ganun ka-sure kung gaano ba talaga katagal yung lifespan nitong chili garlic oil. Pero syempre depende pa rin sa paraan siguro ng ating pagluluto yung itatagal nito. Yun lamang po at sana nagustuhan niyo po ulit yung recipe natin for today. At syempre huwag niyo rin pong kakalimutan na mag-subscribe sa aming channel. At pakiclick na rin po yung bell button dyan sa ibaba para maging updated po kayo kapag may bago po kaming upload na videos. Salamat!